panibagong YouTube video. At ngayon naman ay pag-uusapan natin ang mga murang gamit na pwedeng gamitin pang Facebook Live or pang recording. Yung mga murang setup. Yan yung mga gamit na ginagamit ko or ginagamit ng mga ibang DJ na nagla-live sa Facebook. Ituturo ko sa inyo kung ano ang mga ginagamit nila at yung pinakamurang pwedeng gamitin pero maganda ang quality. Siyempre, especially itong mga ginagamit ko, ito ang aking ituturo sa inyo. Katulad nito, di ba? Halimbawa nito, maliit yung boses ko dito, di ba? Ito yung mga ituturo ko kung paano gawin ito. At yung biglang may tatawa kapag magjo-joke. Katulad yan. O biglang may parang minions na, o di ba? Naririnig nyo? And para ito sa mga mahilig mag-Facebook Live, no? Yung mga mahilig mag-live every day, every night. Yung mga babad sa live sa Facebook. Yan, pwede rin nilang gamitin ito para ma-i-upgrade ang kanilang pagla-live. Katulad ni Papa Boogie. Yan, ni Papa Boogie. Paminsan-minsan nagla-live siya sa Facebook, Papa Boogie Live. Ganito ang ginagawa niya, yung mga ginagamit niyang gamit. Ganito para mas mapasaya niya yung mga tao, di ba? Ayan guys, bago ko umpisahan, shoutout ko muna yung mga nagpapa-shoutout dun sa last video natin. Shoutout kay Romnick Ramos at kay Carl Mateo and Joanne Del Rosario. Yan, yung mga gustong magpa-shoutout dyan, i-comment nyo lang po dyan sa comment section para ma-shoutout ko kayo sa aking susunod na video. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, i-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para updated ka sa mga video i-upload ko. Ayan, at syempre guys, iisa-isahin natin ang mga gamit na kailangan natin dito sa pagpe-Facebook Live or pang-recording, no? Ayan murang gamit lang ito guys. Pero marami po yung mga magagandang gamit din, pero base sa aking experience, base sa pansarili kong pananaw, ito yung mga gamit na pinakamura para sa akin. Ito yung mga gamit na epektibong gamitin at matibay para sa akin guys. Although maraming mga gamit, no, na pwedeng gamitin, ito lang talaga yung subok ko na, no? At eto na nga guys, no, kailangan unang-una natin kailangan na cellphone na pang live, no, at yung stand, no, kaya naman kung wala kang stand, ipatong mo na lang kahit saan basta nakatayo siya ng maayos. Ayan kailangan natin ng stand. At syempre ito yung sinasabi ko sa inyo, yung sound card na magbibigay ng boses na maliit, magbibigay ng sampler. Diyan nanggagaling yung mga tunog na may tumatawa, may pumapalakpak. Yan, at syempre naka-connect yan sa ating computer, or kung walang computer, kahit isang cellphone lang na pwedeng i-connect. At yan ang ating ilaw. Kailangan may pa-ilaw si Mayor guys, Kailangan meron kayong pailaw para maputi yung mukha nyo, na parang may pulbo, no guys, sa camera. Importante kasi yung may ilaw para yung mga buk-buk-buk-buk na no, lumitaw sa camera. Ay, hindi lumitaw. Yan, at syempre ang mic. Ito yung mic na ginagamit ko guys, condenser, no, mic condenser. Yan, at meron na siyang stand. Kailangan kung bibili ka sa Lazada, yung meron ng complete package na may stand na siya, na may clip na siya. Yan dyan, yung de-adjustable. Di ko yung na-search yung pangalan Mamaya ipapakita ko sa inyo guys. Ayan, syempre kailangan mo ng headphone. Ayan, headphone, kahit headset lang pwede na. No, guys, yung computer, kahit wala kang computer, pwede rin. Pwede mo rin i-connect yung B8 mo sa mixer. Pero kahit walang mixer, okay lang naman. Kahit yung B8 lang. Maganda rin naman yung quality ng B8 sound card. Ayan, heto nga yung sinasabi ko sa inyong sound card na ginagamit ko ngayon na pampalit ng boses. At meron pa siyang mga tawag dito, sampler ang tawag dito, yung mga effects na sinasabi ko sa inyo. Ganito siyang gamitin guys, so napakadali. Paano ba gamitin ang B8? Yan, ganito po Siyempre first step po natin, bubuksan mo po, sisindihan mo po. No? Kasi meron siyang built-in battery, rechargeable po siya guys, rechargeable. Yan, may alakabok lang, pero okay naman. Yan guys, eto meron siyang saksakan guys. Itong isang white na to,
ito guys, ginagamit ko siya ngayon, no? Kaya ganyan yung naririnig nyo. Itong white na to ay nakasaksak siya dito sa cellphone na pinambibidyo ko. Ayan, ha? Ito, yung isa naman, ito naman po ay para sa background music, no? Halimbawa po, gusto nyong kumanta, mag-recording. Yan, nakasaksak po yan sa isang cellphone. Pwede po kayong gumamit ng isang cellphone pang YouTube or YouTube. Ayan, dyan nyo po isasaksak or pwede rin naman pong computer ang gagamitin. Dyan nyo isasaksak yan. Yan po yung magbibigay background music sa inyo. At yun naman, isang ito naman po ay para sa headphone. Ito po. Sa headset o kaya sa headphone. Pwede rin po yan. Pwede rin po kayong gumamit ng headphone. Pwede rin. Ayan. At ito naman last na ito. Ito po ay saksakan para sa mic condenser. Ang tawag po dito sa mic na ginagamit ko ay condenser. Ayan po. Ayan po ang mic condenser natin na meron na siyang ang tawag dito, mic stand. Ay naman ipapakita ko sa inyo ang mga pindutan niyan, ha? Ito po ay para sa echo. Tingnan nyo, ha? Yan, meron na siyang echo. Para sa echo, ito po. Ito naman, para sa kanyang mic. Hello? Oh, okay na. Yan, humina yung mic natin. Pwede natin lakasan yung mic natin. Yan. Ito naman, para sa instrumental music. Para dito sa sinaksak na dito. Para sa may YouTube o kaya sa computer. Yan. Sana po malinaw sa inyo guys, no? Ayan, no, yung mga adjustan niya. Tremble, bass, para sa bass, record, yan. Basta naka-on lang lagi yung mga yan, nakatodo lang yan. Pero yung music, depende sa iyo kung gusto mo na malakas o mahina. At ito, meron siyang mga sampler. May libre na siyang sampler. Ito yung, kung gusto mo yung tumatawa yung mga, halimbawa nag-joke ka, gusto mo may tumawa? Yan, narinig nyo guys. Kung gusto nyo may palakpakan. Kung gusto nyo naman ng kiss, pwede rin. Kung gusto nyo yung parang yung uwak. Gusto nyo may tumatawang minions. Or sounds, may konti sounds yan. Diba? Alright. Meron din naman aso na naipit. Meron din namang ibang sounds pa siya, Ito naman ay sounds din. Ito, suntok. Gusto mong may suntukin, ayan. Ito naman ay baril. Kinasa. Ayun. Patay. Ito naman, ang parang naghihiyawan ng mga tao. At ito naman ay susubukan natin, no? Pipindutin ko to, papalitan ko siya. Yan. Pwede rin siyang malaki yung boses. Di ba? Laki ng boses ko ngayon. Pwede rin siyang liitan pa ng mas maliit. Ayan. Ayan, maliit na yung boses ko guys, no? Sobrang liit na. Ayan, para mas gusto ko yung isa Ito kaya. Ayan. Ayan, parang may electronic and electro, ewan ko ba? Ito namang isa, magic. Yan. Ang pangit. Ang pangit, parang alien. Ito naman shockwave, parang lumakas lang siguro siya. Ito. Hello. Parang wala nagbago Hello. Ito naman. Hello. Ito naman, itong Dodge Shata or itong MC, ewan ko sa alin dito sa dalawa. Kapag may music, halimbawa may music, hihina yung music kapag nagsasalita ka. Ganun yung ano niya. Yan, ito yung gusto ko. Ito yung boses ko talaga ginagamit sa pagla-live ko sa Facebook. At ayan na nga guys, no? Hindi lang siya pwedeng gamitin na pang Facebook Live. Pwede din siyang gamitin pang recording, no? Pang recording kasi pwede mo siyang lagyan ng echo, pwedeng instrumental, at may mga sampler na pwedeng pindutin. At syempre pwede rin siyang gamitin pang vlog katulad nito, di ba? Palakpakan naman
dyan, o, di ba? Para kang nasa professional studio, di ba? Yan, yung mga gustong mag-live ng parang professional katulad ng ginagawa, kunyari, hindi naman ako professional pala. Yung parang ganito lang, no? Yung parang mas upgraded kumbaga, di ba? At mura lang ang setup. At ayan na nga guys, sana meron kayong natutunan dito sa ating video. Maraming salamat sa mga nanood. Kung nagustuhan mo ang video, paki-like mo naman at mag-comment ka kung gusto mo magpa-shoutout sa susunod na video natin. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe na at mag-click na sa notification bell para updated ka sa video na i-upload ko pa. Maraming salamat guys ha, at see you into the next video. Bye Papa Boogie!